Karon ko gid sila si Ropelio ug si Lenita. Pagpayalon ko sila nini ilang gibuhat ka na ko. Sa Lenita. Sa Lenita. Sultihin ko at tubangan din sa atong anak. Kung may pagbati, katawagan ako. Ay, ubos ka na, alam. Bayad ka, Siligita. Maus ko. Malimawus ko. Kuya ka, ha? Oh, saan ka, Tichoy? Ikaw naman kung nagtanaw ni Odlo? Bakit ko lang hindi mahal? Ikaw rin ka, Tichoy? Ikaw to'y, binuangan niyo ko mo. Isumuti ka sa akong mga igsuon katong upak sa takop sa basayap. Ug ako palang